Good morning guys. Uh, dito po tayo sa uh, iniwan natin trabaho kahapon. So ayan na po yung ginawa natin kahapon. Naglalagay tayo dito ng framing ng cladding. Ang cladding po niyan taas tsaka baba bago may ilaw sa ano sa baba niya. Ayan po. Yung poste po natin, ilalagay natin na angle bar doon sa sulok magkabila para at least mas matibay. So mamaya po, bili tayo materialis para makompleto natin yan. So yung mga tira po natin, kakabit po natin. Ayan yung tira natin. So kulang pa tayo ng 10 piraso na putol. So ayan po, ah, naglalagay tayo dito ng, ano, ng tube kaya po tayo naglalagay na yung tube dyan yan po ang purpose po dyan dyan po papatong yung cladding natin so lahat po ng area yan lalagyan natin pati dito so pag nalagyan na po natin yan uh, i gagray natin lilinisin para at least hindi babangga yung cladding dito sa winelding so tayo bababasaglet at sala So, bilang respeto sa kabatid nating Muslim, tayo ay titigil saglit sa pagtatrabaho. So, yan po tapos na po yan. Uh, Nag-grind na po yung baba niyan, taas na lang. So, yung suporta po nating yan nasa gitna tatanggalin natin yan pag okay na lahat. So, yan po yung portion na yan, yan yung may cladding. Maganda po yung cladding niyan kasi uh, yung kulay niya parang kahoy. So ayan po. O, so, lalagyan nila yan ng ilaw sa baba bago cladding uli dun sa taas sa ibabaw. Pero yung paglagay natin ng cladding dyan, eh, medyo slanting natin na konti para in case na umulan, so, mag slide yung tubig. So, ito po, ah uh, kompleto na yung framing ng ating cladding. Diyan po yung cladding natin. Pero po, yung tube na nandiyan sa gitna, ano lang po yan, ah uh, silbing breast lang nya. Tatanggalin po natin yan. Nakataking lang po yan, itong nasa gitna. Pag nailagay na natin yung cladding, tsaka natin lalagyan ng frame sa taas bago cladding ulit sa taas. Kaya naman tayo naglagay niyan para tayo hindi mahirapan kasi kung inuna natin yung frame bago cladding sa baba mabigat po yung cladding mahirapan tayo magkabit doon po tayo sa maalwan gawin ayan po so pipinturahan natin tong frame nya dito para at least pag tinakluban natin ang cladding may pinturado yung loob wala lagyan po nila ng ilaw dyan sa gitna ayan uh, natapos na natin pinturahan yung framing nya Kapag nalagay natin yung cladding dyan, kahit takpan natin, okay lang. Uh, maglalagay sila yung magpipintura dyan. Ang nilagay po natin dito yung metal primer. Metal primer, iba't iba lang kulay pero isa lang po yan. Ayan na po yung shade natin. Patapos na yan. Cladding uh, na lang ilalagay natin doon sa portion na yon bago yan ako sling poste uh, natin yan kakat natin ng pantay lal tatakpan po natin bo dito uh, mag extension tayo dito ng, ano, ng 3 meters yung frame nya uh, yung hindi masyadong mabigat kaya naman ang poste natin yan so gusto nila magpa extension dito ng 3 meters plastic yung ibabaw so kaya siguro maglalagay tayo ng brace. Brace niya doon sa taas. So ikokolektain muna natin yung materials kung kaya ng may-ari, tutuloy po natin 'yan. So yan po, ah uh, na na natin yung frame doon sa taas. Yung cladding natin naka na rin. So yan po. Uh, tapos na naman yung ating maghapon konti na lang yung tira medyo short tayo sa materyales kaya medyo natagalan so yan pong temporary natin dyan na brace nya tatanggalin po natin yan pag okay na lahat yan, linis linis muna ng area bago umalis yun po yung aking gwapong kasama so sunod araw po doon naman tayo So, salamat po sa pagsubaybay sa YouTube channel natin, sa mga kaibigan natin dyan. Maraming salamat. God bless po sa lahat. Mabuhay po tayong lahat.